Nalagyan ko na rin anak ko sa tanaman, no? Manukula naman kalupa ko. Naglungkong-lungkutan ka. O, tara. Wala, lala. Tara, punta ka tayo ito. Ako rin mo dala. I-date na ka mo. Pag-hotel ka ta? Ali, nanoy ta pang hotel mo ito. Loko pang kanantanya, mga tana mo. Baka yan, eh. Mahalo po kasi. Ay, Welcome to kapag lumingon kakain ka. Ay, magyaman kayo. Malaos ko po. May pabengi po. Ay, may pabengi po. Ano kayo si Serve ng Kenny Jo? Nano nga sir bang Ay, kayo? sige po, nakulok kayo, sir. Kuwada kayong menu. Sako mo sa buo Lomi Jo? Ay, Ay, mag-order ka. Ate mo rin chicken liver. Ayan, first time niyo po kayo niya, ma'am, sir. Yes po. Yes. Abalitan niya mo. Ay, talaga po, thank you po. Ting kami pong pansit. Loming Batangas. Ting kaming liver, Shanghai. Nano pong buriyo, nabisa kayo sabong. Iyakap sa akong Lomi. Special lomi. Special lomi. Tsaka yung canton. May alba pong lomi na itong kanton. Oo. Yung drinks po. Sige po coke na mo. Sige. Coke. Oy, Reg, kunan mo order. Nano Kiwa ko po order. drinks yun? Kiwa ko na ng order. Ate kami Kuha mo po na ng soft order. drinks, iced tea, water. Sinabi ko na. Ay, sinabi ko na Kapag po ako ba yan? sasabi, malungkot ko. Walang kuya kasi niyaya ko na mo. Sorry po na. Baka bilang minutes? Sige po. Mga 5 to 10 minutes yan. Ay, yung order dali. 1 hour. Ama, alis ko. Kalungkot ko. Pamukaos ko sa ngipin. Ali, bota pong pengan nyo naman saya. Diyan 1 Oo. hour. So ito ay nakamaglungkot-lungkutan na. Basta mamaya nakahipapo ka po. Okay. Ayan. Okay. Guess the picture. Waiting na kayo man. Uriye mo yun, pamiya ko na. Bata saya ko mo naman. Kayo na po. Sticker na po. Ay, kayo po. Ay, vlogger yun. Reporter kayo po. Opo, dati ko po reporter Ay, din. hatid na kayo po. Hindi po. Tapos kinsahan ko. Albay ko po. Pakagogo may ano. Magluto ko po yung TV. Ay, magluto ka. Juday. Wow, Juday. Ay, kayo po, Ay, po. Juday. Katulong na ako po. Nakatulog na. Eh, palang pamilyar yan ka na kung yung mapangogo kay nga nila sila. Ayun mo po mga Ano iba. lang kang mangogo? Di ba sasabi ng reporter? Yaw ko mo mangogo. Reporter kayo sa punta ng King Gogo. Oo. Kaya taka mo. O, sige po. Kayo Ito po ni yung Paano order Hindi niyo. mo na yung mami. Ito ni Bella. Paano po na yan. Wait, Sabi ano naman naman? po. Kaya pong friendster niya. Opo. Friendster niyo. Sige. Order na ako para may lako kalungkot. Natutundo na ako. Maranap ko po. Pasiyapangan mo ito sigurado may lako ka. Ma'am, okay kayo pa? Malapit na. Ay, Malapit na ay, hindi na po. 12 minutes ang kain niya. Ako mamaligwan niya. Bago nga ka. Baka na. Halika ni Mima. Maloko ka. Halika. Oh, king ka. Oh, mama. Makatao na naman yung kayda kito. Anyabi na ako bisang makubal ba nandun eh. Sudah mo yung makatawan. Anyaya ako bisang makubal ba nandun. Hindi ako kulungkot. Marami takot ko po. Meron ko may takot. Ano po? Ay, alam Ay, lang. ko. Okay lang. Ali, relax sa din. Yung parang katawan nila. O, paano ko na yung order yun eh? Dahil po na marami na ako. Diyos ko, kalamba na yung babae ng kamapaka na yun eh. Ay, wow. Parang ka naman pala yung order mo, de. Kanya, Ayaw ko ko yung order yun. Sila ko na talaga lungkot kanini. Yapin po yung Ayan order po. niyo. Ay, wow. masasabi mong special. Nano po, okay po kanya. Nano po, daramdaman ko na hindi malungkot eh. Oh, sobra ko lungkot. Ganit po po tatakman yung lomi, Mikening. Kapag Kapag lumingon ka, kain ka. Ayabin nga. Talagang. Binako ka problema, Jo. Okay, pambaho na. Kakapsi na ako. Yan, nasayak yung baho na kapanglo. Yes. May mga tana din. Ano nang tabo, albenta mo yan. Ay, mga tana. Lalo ka lungkot nung alben mo Ay, yan. mga tana. Kapsi kayo po. Oo. Daw, may pong lugmin na. Takbo ko po. Okay. Meron kang gamat, sir. Ayun ko siya. Na, Kaya ko rin ka. nanong gawan mo po kanya ni? Gamatan minamo po yung lome? Ay, Eh? paano kayo? Una ba ko yung bapak niya? Kuha ko tara. Yung mga bride gawin niyo pa, Jo? Yan po ka akong kain. Yaman, Jo. Arali po rin kaya kayong kain. Thank Sarap you. yung door. Kung toyo. Wala Kaya po, balo ko din yung toyo yung asawa yung wine ni Perno. Jo, layan mo na yaman, no? Kasolid na. Magkano yun ni Jo? Yung itong special yun eh. Uy, Takmang kaya pa nga lang eme-eme eh. Tang natural lang. overload na talaga. Saan overload mo? Overload yatin. Naman na. Jo, takmang kaya Ako pa. kayo nakamangtan. Actually, gang lang. Daddy B. Baka niya yun eh. Na, gangi may... Jo, gangi may dinasangkap. Malasan eh. Ay, Naman ah. kapamatik na kayo, mapali yan. Manganta po. Sabi ko pigay po na. Giligit na yan. Naman niya, magogoya. Sarap po.
Lawin mo naman pa si na Jo, BK. Ay, Solid naman. lalo na yung Lomi na. Diyos ko, Oo, overload oo. yun. Diyos ko, Diyos. Pabalumusan ko yun eh. Ay, more than tayo ni Kim birthday Yan, ko. Takmangke pa yung pansit na. Eh, nung talagang... Kakapit. Bali po yung pansit naman yaman. Eh? Chef ba talaga yung Sir Johnson? Sir, Ano yan? O uling natural kabampangan niya yaman-yaman niya. malamok lang. Sir, baba. Joy. Oo. Joy, gusto ko yung Mountain Dew sabi. Ano yun? Sige. Mga tana. Ay, dito pong may niyang Samji. Paninayin nyo gawa kaming GC na. Ano naman? Ayan, nagkatanda kayo po kayo ng barangay Saging Purok 6. Ayan. Galing niya yun eh, baba. Galing sa street. Dumanyaman niya. Masaya na ka kanyan. Diyan na kanda no, para lalo kang tumabsi. Kasi ko, agisan ko ng... Pagyara, agisan ko na yun yung lomi ng kanyaman. Kaya kagisang kayo. Alugod mo na. Kanyaman din. Pasayaman ko ngayon ng bay ngayon eh. Lalo. So, kanyaman na kanyaman. Tara mo na. Waiter, magkano po? Mag-bill out na kami. Bill out. Ay, magbilang na kayo. Mag-bilout na kayo? Ayan o, ayan o. So, 150, 150, 300, ini 180, 300, 2-1. Tuwan mo po. Kaya yung tip na. Wow. Matimpong tip ganin eh. Kasi Kaya po puntok. yung tip Tataka po ganin. ng Napilitan. ATM. Wow, tatanggap kami. Swerte kang pitakla ng Elsa. Danas, 20 nga dala ako. Ay, Manabono ka pa. Malas na kayo mong pinggan. balas na nga pinggan. Panagan yung pinggan. Mas kang tingnan. Manager, Para baka bakit dala namin lang yan? nga. Pasensya na kayo na. Pero manyaman kayo, hindi Yaman. saya kami. O balo ko, buri mo naman takman medyo. Kutang mo kanya no ka rin nene. O turo kedyo. Purok 6. Barangay Saging, City of San Fernando. Pangutang niya mo, Jo. Itong pinakamanyaman na manlolomi kenya, Jo. Kapag lumingon ka, kain ka, ay kanyaman na Ken, Jo.